Araw-araw kitang nakikita, pero parang bawal magsalita. Pag dumadaan ka sa harapan, biglang nawawala ang alam kong pangalan. Sa hallway, sakto na naman, ikaw ang kasalubong ko sa daan. Kunwari busy sa cellphone, pero ikaw talaga ang tinitingnan ko ron. Pag tinawag ka ng teacher natin, ako'y napapangti ng palihim. Tapos bigla kang tumingin sa'kin, nay nako, patay na naman ang feeling. Hindi ko alam kung napapansin mo na lagi akong nasa paligid mo. Isang simpleng hi lang sana, pero bakit parang this is ang kaba? Crush kita, pero secret lang. Baka kasi malaman ng buong classroom. Yan pag nagkatinginan, buong araw masaya, kahit wala ka namang ginagawa. Crush kita, pero secret muna. Hindi ko pa kayang sabihin sa'yo talaga. Sa chat, tinatipe ko, tapos delete na naman. Crush kita, pero secret lang. Secret lang, secret lang. Huwag muna nating ipagsigawan. Secret lang, secret lang. Pero sana crush mo rin ako ng konti lang. Pag absent ka, ang tahimik ng araw, parang recess na walang pagkain sa ibabaw. Pag nandiyan ka, ang bilis ng oras. Kahit maklas, parang hindi na nakaka-stress. May assignment, pwede kitang tulungan. May extra pen, sa'yo ko ipapahiram. Pero kapag sinabi ng barkada kong, uy, bagay kayo, ako'y biglang, hoy, tumigil nga kayo. Hindi ko alam kung halata na ba pag pangalan mo ang topic. Tahimik ako, bigla may sasabihin sana ako, pero hanggang ingat ka lang ang kaya ko. Crush kita, pero secret lang. Baka kasi malaman ng buong classroom. Yan pag nagkatinginan, buong araw masaya, kahit wala ka namang ginagawa. Crush kita, pero secret muna. Hindi ko pa kayang sabihin sa'yo talaga. Sa chat, tinatipepe, tapos delete na naman. Crush kita, pero secret lang. Siguro balang araw papag hindi na ako duwag, sasabihin ko rin ng diretso ang matagal ko nang tinatago. Pero sa ngayon, okay na muna na makita kang masaya. At kung minsan mapatingin ka sa'kin, sapat na yon para ngumiti ulit. Crush kita, pero secret lang. Kahit yata alam na ng buong classroom. Yan pag nagkatinginan, buong araw masaya. At pag ngumiti ka, wala na, finish na. Crush kita, pero secret muna. Pero baka bukas, lakasan ko na ang loob ko talaga. Sa chat, hindi ko na i-delete na naman. Crush kita, hindi na secret lang, pero kung sino lang, secret ulit bukas.